Hi guys, magandang gabi. So, ito ang dinanas ng aking Mio. Binuksan ko yan guys. Yan. Ang bala ko kasi is palitan ko yung yung ilaw dyan sa dashboard. Ito sana yung ipapalit ko. So ito siya, Pamila LED car lights bulb. So kulay white to dahil ang stock ng Yamaha ay ito, ang napapansin nyo dyan ko yan hinugot. Itong isang to yan, tsaka ito pa yan, nakabunot na siya. Kung nakikita nyo, ayun, bunot na siya. Ito dito ko siya kinuha. So accidentally nung nilalagay ko na yung ceramic na LED light, ito nilalagay ko na to, may narinig akong spark na ano lang, kumurap lang kasi naka-on yung ignition ko dahil tinatansya ko kung tama yung kabit ko. So nung narinig ko yung spark na yun, namatay yung spark light ko dito. So ibig sabihin nawala ng power. Tapos ito, pansinin nyo, wala talaga siya. So ang indication yan, pag ganyan walang ilaw, walang park light, walang busina, wala rin sa voltmeter ko, ang una nyong i-check ay ang fuse. So makikita nyo yung fuse dito sa ilalim ng upuan dito. Kalasin nyo yung cover. Ito yung cover, kalasin nyo yan gamit na kayo screws. Ayan, screwdriver. Then dito nyo makikita yung fuse. Dito siya, diyan siya nakalagay. Hugutin nyo lang yan. So pagkahugot nyo yan, open nyo to, yung cover. So huwag kayong mag-alala guys, pag brand new nyo nabili kasi yung Mio nyo, yung M3 nyo, may extra fuse yan. Yung iba hindi nga lang nakakabit pa dito, pero ako no problema ko siya kasi actually hinahanap ko yung fuse. Then suddenly nabump ako dito, ayan pala yung spare fuse natin. So sa inyo, kung magagamit ninyo ng spare fuse na galing dun sa ano, na pagkakuha nyo ng Mio ay 125 nyo, mag-purchase na rin kayo uli ng extra pa ganito, lalo na pag nagamit nyo ng spare fuse. Then yung spare fuse na yun, ilagay nyo lang dito. Actually may kabitan siya eh, ayan o, swak na swak. Nagulat na nga lang ako, buti nakita ko siya kasi matagal ko na itong hinahanap. So doon sa mga newbie tulad ko, ayan, so tanggalin na natin to. Madali naman malaman kung busted na yung fuse nyo. Ito yung spare ha, pansinin nyo, ayan yung laman nya. So buo pa, yung nagdudugtong na yan, buo. Tapos tingnan nyo yung busted fuse ko. Ayan, yung matanggal. Ayan, pansinin nyo, putol na siya. Kita nyo guys, ayan. Ibig sabihin niya busted fuse na, for replacement na yan. So ngayon, check natin, naka-off. Then ilagay na natin yung fuse. Yan, nakabit na natin. Tapos close. Tapos kabit mo lang siya dyan. Yan, suksok nyo lang yung slot yan dyan. Tapos ito, dyan ka muna, isang kita ng bago. Then ito, testingin na natin. O yan, okay na siya. So ayan na, may reading na. At yung park light natin nawala. Ayan na, meron na. Yung busina na rin yan. Meron na.
So ganun lang guys, kung sakaling magka-problema kayo sa M3 nyo, ma-experience nyo to habang nagbabiyahe kayo, mawalan kayo ng power, ng kuryente yung motor nyo, mawawalan ng kusina, park light dito, especially pag may voltmeter, wala talaga siyang reading, busted fuse yun. So magdala kayo guys ng ng extra fuse lagi. So okay na, balik na ako sa trabaho ko, ipapalitan ko na yung headlight ng dashboard ko. Bye guys, salamat. Please like and share and subscribe, then hit the bell notification. Nandyan, yun lang. Salamat.